Tignan na natin. Oh, umusok-usok pa, oh, di ba? Amoy pa lang, walang duda. Sigurado masarap. Palitan natin. Sobrang liit. Safford jokes. Let's start cooking, mga kapaparts. Ayan. Piprituhin natin ang pinangat na isda. Iprito natin yan, mga kapaparts. Tapos iluto natin dito sa mahaba, maliit, malaki na upo. Anong klaseng upo to? Oh. Mahaba siya, mga kapaparts, pero may kunting paliit dito, ah. Ayan. Yan. Para igisa natin yan mamaya sa upo. Masarap yan, mga kapaparts. So balik na rin na natin, mga kapaparts. Kaya medyo masunog na, oh. Yan. Yan. Masya, mga kapaparts. Gutom naman si Papart, mga kapapart. Gutom, oh. So magluto na naman tayo. Ito, babalatan natin ito. Ay, anong galing nyo? Akin lang siya! Ano lang yung, mga kapapart. Simple as that. Para di tayo magugutom. Tapos Ayaw, di ma... hiwain, mga kapaparts. So preskong presko galing sa backyard ni Papa. Luto alang probinsya. Ayan, mga kaparts. Tapos na. Ang susunod ay mga sangkap na naman. Ayan, mga sangkap. Kaya ng kamatis, sibuyas, at bawang. Ayan. Let's start. Mga sangkap. So ganun lang talaga, mga kapaparts, ang buhay probinsya. Magluto, magkain. Ayan. Ready na? Start! Kasi, oh, gutom na yan. Itong kasing yan, gutom pa yan. Cook it! A little oil. Tapos lagyan na ng mga sangkap. Sabay na yung lahat. Walang pasikot-sikot pa. Sabay na yung lahat.
Ugay-ugay. Yan, ugay-ugay. Yan na mga kapapart. Para lalong masarap. Siyempre, hinugasan natin yung upo. Kasi ito na natin isusunod ngayon mga kapaparts. Ayan. Luto na talaga ang kamatis mga kapaparts. Pagluto ng kamatis, oras na para ilagyan na natin yung upo. Tantaran taran. Ayan. Yan. And then konting ukay-ukay lang mga kapaparts. Luto na yun. Lagyan ng konting oyster para lalong masarap. Ayan. Simple as that mga kapapart. Lagyan ng konting toyo. Ayan. Lagyan ng 2 sakong paminta. 1 sako. Ayaw, di ma. 2 sako. Mas maraming paminta, mas masarap. Ayan. And of course, lagyan ng konting asin. Para hindi tayo dadapuan ng mga apo, mga kapaparts. Dapat may asin. At konting seasoning. And then, ang susunod ay lagyan na natin yung piniprito natin kaninang isda dito. Ayan. Isda, pritong isda. Na ito isda naman ay ginawa muna ng pinangad bago siya lagyan dyan sa niluto nating upo. Ayan. Wow. So, kapit na siya matapos mga kapaparts. So, kunting ukay lang. Baliktad lang natin para mapunta sa bandang ilalim yung isda, no? And then, luto na siya. Ayan. And of course, takpan natin. Hayaan natin mga 2 minutes. And then, ready to serve. Subukan natin buksan mga kapaparts. So sa nakita po natin, dito tayo para makita talaga. Ayan, kumukulo-kulo na talaga siya mga kapaparts. Na wala, hindi tayo nilalagay ng tubig, no? Yung makita nating sabaw ay tanging katas lang talaga yan ng upo. Yan. Diba? Lasang lasa na siya mga kapaparts. So patayin na natin yung apoy kasi lutong-luto na siya. So let's taste it. So ayan na mga kapaparts, tigman na natin. Oh, umusok-usok pa, oh, di ba? Sa amoy pa lang walang duda, sigurado masarap. Palitan natin. Sobrang liit. Safford Jokes. Tayo na mga kapaparts. Samahan nyo ako, tigman natin ang niluto nating kalabas upo na kasama sa piniritong isda na galing naman sa pinangat. Ginawa munang pinangat yung isda bago pinirito, tapos niluto natin dito sa upo. Mainit. Pero napakasarap mga kapapart. Talagang mabubusog naman ako dito mga kapapart. So ang piniritong isda, napakasarap. Mainit lang. Masarap ang isda dahil ginawa muna natin ng pinangat bago nagprito. And of course, anong partner dito mga kapaparts?
Ah. Ito ang partner dyan. Open happiness. So thank you sa pag-subscribe to all my followers sa Facebook. 9,000 followers sa Facebook. Thank you. To all my subscribers sa YouTube, sa Papar's Joke. Salamat. Merry Christmas. Napakasarap. Tuloy-tuloy lang po sa pagpanood sa tutorial cooking ni Papar's. Na mga gulay ay galing lamang sa backyard garden. Hindi na tayo dapat magbili ng bili pa, mga kapapart. Paminsan-minsan matuto naman tayo magtanim ng mga gulay sa ating bakuran. Upang sa ganon, anytime pwede tayo mag-harvest at magluto. Napakasarap, mga kapaparts. So subscribe mga kapapars. Thank you. Init.